So guys, first time natin tong gagawin. Sasakay tayo ng magsasakay tayo ng pasahero. Tingnan natin, mag-free ride tayo ngayon. Sana mayroong sumakay. Makatulong naman tayo. Ito, hanap tayo dito sa unahan. Free ride tayo, pero yung mga lang, vaccinated lang sasakay natin. Try natin maghanap dito kung may sasakay sa atin. Ito, pintuan natin. Sabi kuya, pintuan natin. Hanap tayo dito. Hanap tayo dito ng masasakay natin pasabay pa uwi. Dito, hanap tayo dito. So, dito tingin tayo dito ng masasabayan. May sasabay sa atin. Hanap tayo dito. Ay nako, wala. Ano tayo makita rito? Dapat yung mag-isa lang kasi dito. Tingin tayo dito. Sir, free ride sir. Basta vaccinated ka, meron? Free ride sir, saan ka? Sa Agam? Sa Agam ba? Hanggang lang ako sir, gusto mo? Circle lang. Ay, di nakakabot ng circle eh. Hindi, sige okay lang, hanggang doon ka lang. Sige, tara. May vaccine card ka. Sige. Patingin muna ako. Ano bayaran? Wala kang babayaran, boss. Alcohol ka muna, boss. May cellphone? Ha? Cellphone, meron din sa cellphone eh. Ito, boss, oh. Tatabi muna ako, ha. Tawag ka lang. Pero vaccinated ka, sir. Oo. Sige, okay na yan. Basta sinabi mo, mag-alcohol ka na lang, sir, oh. Kabila, kamay. Para safe lang tayo pareho. Sabi mo ko sa kabababa, ha. Eto, sir. Helmet. Nakapalik ka lang ng motor kasi sa akin. May Sige. sisig din ako. Ayos lang yan para mahirap talaga sumakay ngayon eh. Okay ba to? Sige sir, okay na yan. Bago dumating ng circle sir. Oo. Sige. Stoplight lang lang. Sabihin mo sa akin sir kung sa bababa ah. Sige ba? Sige. Wala kang babayaran dito sir. Pauwi na kasi ako galing sa trabaho. Mahirap talaga sumakay ngayon dyan. Balik ko lang din ako dito. Nakakakuha ko. Ganon? Nahatak pala yung motor mo. Okay. Oo, tapos susunod pag may magsakay ka rin para kawawa naman yung mga nagko-commute eh. Oo, magsakay ka din ng libre. Oo. Kung mag-alala sir, wala kang babayaran dito oh. Saan galing yan sir? Trabaho? Okay. Dati nagko-commute din ako dyan sir, mahirap talaga. Okay, dati
yung motor mo, sir? Ba? Ba't nangyari? Ba't nahatak? Ganun. Ano ba trabaho mo, sir? Ganun talaga, tiis-tiis lang tayo. Hindi, tiis-tiis lang tayo, sir. Ganun talaga. Buti pumayag ka sumakay, sir. Buti pumayag ka sumakay. Eh, huwag ka mag-alala. Hindi naman tayo masamang tao eh. At susunod, pag may motor ka, ikaw naman tumulong sa iba. Oo. Oo, dapat talaga tumulong tayo kahit sa papanong paraan. Lahat naman tayo may problema eh, pero kaya yan. Oo, ganun talaga pag nasanay ka, sir, sa motor. Ganun talaga. Oo, diretso ka na. Pag mag-commute ka, mas nakakabago mag-commute, sir, di ba? Oo, buti nga ano, kahit pa paano may motor ako eh, kaya oo. Ayun, kita mo, napaka-traffic ngayon, sir, oh. Asa yung pamilya mo, sir? Ah. Sabihin mo mamaya, sir, doon baka lumagpas tayo, ha? Sir. Oo, dito sa ilalim. Oo. Okay, sige. Pag angat natin doon, sir, bababa ka na doon? Okay, sige. Sana makakuha ka uli ng motor. Oo. Ganun lang talaga, sir, sa ngayon. Tiis-tiis lang. Oo, ganun talaga, sir. Oo.
ka sir, diyan ka lang. Sa kanan, kakanan ko na dyan sir. Doon tayo sa unahan sir. Sige, salamat, ingat ka. Ingat, ingat. Sige, sige. Thank you.